Kami po ay nananawagan sa inyo, sa ating mga motorista na sana mag-cooperate po tayo. Sumunod po tayo sa ating mga batas trapiko, comply po natin yung ating mga requirements. Kasi yung lalo na yung pag-secure ho ng driver's license, obligasyon po 'yan ng mga gustong magmaneho. Ulitin ko po, hindi po natin karapatan, hindi po 'yan right na makapag-drive. Pribilehiyo lang po 'yan na binibigay ng ating gobyerno. Maraming salamat po. Lay pugong-pugong mubulgar sa kamatuuran sa kanginan. Aksyon! Balita! Magandang umaga po at nandito po tayo sa National Highway sa particularmente po sa Tampi. Sir, may tanong ko lang sir, ito po ba ay daily routine ninyo sa bilang sa Provincial Highway Patrol, sir? Yes sir, magandang umaga po sa inyong mga tagapakinig. Ito pong ginagawa natin ngayon, normal po natin ginagawa to sa ating law enforcement operation. Kasi kung mapapansin nyo po, ito po yung ating ginagawa na para mabawasan po yung ating mga road crash incident. Lingid sa kaalaman nyo naman na marami po nadisgrasya sa ating kalsada. So, sa ating pong tinitingnan, sino po yung mga may rehistro, sino po yung mga may lisensya. Kasi mostly naman po ng mga nadisgrasya rin, wala pong lisensya. And kasama na rin po dito titingnan natin yung roadworthiness. Kasama po dyan yung spot inspection po ng mga sasakyan, yung mga walang mga accessories, yung mga worn out tires na napakadelikado po. So lahat po yan ating ginagawa para maging safety yung ating national highway. Sir, ano kadalasan natin mahuhuli po sir? Yung kabilang na ba ito? Number 1 na ba ang mga motorista? Oo sir, dito po kasi meron pong campaign yung ating Land Transportation Office na tinatawag na no registration, no travel. So kasama po yan sa ni-implement natin. Kung mapapansin nyo po, meron po mga na-impound na mga motorsiklo. Ang mga violation po niyan is wala po silang mga lisensya. So hindi naman po natin single out yung ating mga kababayan na nagmomotor, but mostly yung mga wala pong license nandun po sa mga nagmomotorsiklo kasi madali po tayong makabili ng motorcycle and yun nga, sobrang dali ng pagbili, nakakalimutan ng mga kababayan natin na mag-secure ng driver's license. So, ini-implement po natin yan. Ano masasabi niyo po sir regarding po sa pagkuha ng mga lisensya? Kasi kadalasan ngayon marami na pong requirements, hindi po madali. Tapos yung mga opisina ng LTO, hirap po natin pasukin kasi mag-appointment pa. Wala po pa tayong, ano bang masasabi nito sir? Ito pong nangyayari po na to, may dahilan din po. Hindi naman po ginawang pinahirapan yung ating mga kababayan kasi ginawang requirement na rin po talaga yung mga examination, yung actual na driving. Kasi nakita po natin in the past na marami pong nakakakuha ng driver's license na hindi naman talaga pa dapat mabigyan ng lisensya. So ngayon, slowly, yan na po yung ginawa nating intervention ng ating government. So hindi naman po yan ginawa para pahirapan po yung pag-secure ng driver's license. Sir, ano po bang gamit nyo? Kadalasan TOP ba or may citation din kasama dito? Wala po kami. Ang ginagamit po namin is TOP, yung Temporary Operator's Permit na issued ng LTO. Kami po kasi sa Highway Patrol ay deputized agent po kami. So, ang ginagamit po namin is Temporary Operator's Permit. Sir, sa ganito, dahil mo ba yung mga na-impound na mga motorsiklo na huli? Saan po ito dalhin? Dito lang po sa local police or doon po sa provincial po? Dadalhin po yan dito sa sa San Jose Police Station, but ang pag-settle po ng mga fines and penalties is with the LTO Dumaguete. Doon sa district office ng Dumaguete, doon po sila magbabayad. Okay, sa kalaman sir, meron po tayong price list po ba tayo? Magkano multa sa helmet at saka sa rehistro? Meron po tayong alam? Hindi ko rin kabisado talaga yung sa mga pricing niya, no? But ang mag-a-assess po niyan yung sa LTO na. Sila na po yung mag-check niya kung magkano po talaga yung babayaran. Pag walang helmet sir, kukuslikat po yung lisensya? Yes sir, yun kasi no, para maliwanagan din yung ating mga taong bayan, yung once na na-issuean po kayo ng temporary operator's permit, dalawa lang po ang pwedeng mangyari. It's either confiscate yung driver's license nyo or kung wala pong driver's license,
may impound po yung inyong sasakyan. Hindi lang po motorsiklo, kahit motor vehicle may ni-impound din po. Basta wala pong license. May mga na impound po ba kayo na pag-aari ng gobyerno? Sa ngayon sir, kasi pag sa government, hindi naman sila nag-hire ng walang license. Actually, ang requirement po pag magda-drive kayo ng government issued vehicle is professional driver's license. So, awa ng Diyos, wala naman po kami kahit yung mga JO na driver ng government vehicle. Lahat po yan, may mga license naman po. Yung mga dump truck, yung gano'n po sa pag-aari ng gobyerno, may nahuli din ba kayo? So far, wala pa kaming nahuli. Mostly, lahat po sila may license naman po. So, mga four-wheel drive, sir, anong gagawin nito pag may huli sila? Pag, yung mga four wheels, same lang din po ng proseso sa motor. Titikitan din po sila, and kung wala po lisensya, ma-impound din po yung kanilang yung mga sasakyan. Okay, sir, bilang taga-Tanhay po, sir, palagi pong nandun ang HPG natin sa Tanhay City. Opo. Ano pong masasabi niyo, bakit dalawang araw ko lang po, may HPG ulit, pagka next day, may HPG ulit, ano Opo. masasabi niyo po? Kasi yung Tanhay, dyan po kami nagko-concentrate kasi po yung Tanhay Bais, malaking mga bayan po yan. Kasama po yan sa ating mga prioritize dahil kung titingnan sa statistics, marami rin po talagang nagiging biktima dyan ng road crash incident. So, atin pong binabalik-balikan yan. Sa kakulangan lang din po kasi ng tao and mobility, logistic natin, kaya hindi po kami talaga maka-everyday dyan. Kung kaya po namin once a week, ginagawa po namin at least once a week, mapasyalan po namin yung area na yan ng Tanhay Bais. Sir, Up to Manhuyod. Sir, makita mo ba ang 1st district to 3rd district? May team po ba kayo sa South? Meron din po ang dyan hanggang Basay up to Canlaon. Pinupuntahan po yan. Hindi po doon na po nag-i-stay yung ating mga tropa. Ini-schedule po natin na para yung buong Negros Oriental maiikot natin. So nakataon na po tayo, sir, na fiesta ng Amlan, nakataon po meron po kayo dito ng operasyon. Opo, nagkataon lang po. Bukas na po naman yata ang piyesta dito. Oo. Hindi pa ho ngayon. Okay, sir, mensahe mo, sir, sa lahat nating nagmamaneho, masakyanan man, pribado o publiko po, sir, mensahe po natin, sir. Kami po ay nananawagan sa inyo, sa ating mga motorista na sana mag-cooperate po tayo. Sumunod po tayo sa ating mga batas trapiko, comply po natin yung ating mga requirements. Kasi lalo na yung pag-secure ho ng driver's license, obligasyon po yan ng mga gustong magmaneho. Ulitin ko po, hindi po natin karapatan, hindi po yan right na makapag-drive. Pribilehiyo lang po yan na binibigay ng ating gobyerno. Maraming salamat po. Salamat po, sir. Kung dili kita ang mulihok, kinsa pa? Unya kung dili karon, anus apa? Aksyon! Balita! Lay pugong-pugong mubulgar sa kamatuuran sa kanginan. Aksyon! Balita!